Lakad. Dahan-dahan lang. Hindi naman siya ganyan dati maglakad. Hindi po. Sige, lakad lang. Diretso. Titingnan ko. Pero hindi siya ganyan dati. Hindi po. Talagang normal siya naglalakad. Opo. Ilang buwan na yan? 2 po. 2 months? Ilan yung manggagamot tumingin sa kanya? 6-7 po. 6-7. Anong sabi ng sa 6-7 manggagamot? Hinto ka muna ining. Puro 20 po. Pero, Puro 20 lang daw. Tapos yun po sa luba yun. Sa atin, kinukulang naman daw po. Kinukulam siya? Opo. Bakit daw siya kinukulam? Siyempre, Hindi po naiingit sa amin. pagka may nangungulam sa inyo, paprangkahin ko na kasi mahaba yung kaliwete niyang kamay. Pero alam ko meron nakasanib sa kanya. Pero ayaw ko lang magbitaw ng salita. Pag hindi yan kakayanin, ilang taon na yung bata? Siyam po. Siyam. Tatay ka, di ba? Ikaw, nanay ka, di ba? Gagamitin ko kayong i-medium. Hawa kami yung anak mo sa kanang kamay mo. Mamaya i-demo ko yon. Yung pag na-demo ko yon, hindi gagalaw yung stick. Yung papel, tatargetin muna kita sa posporo. Pag nagtuloy-tuloy ang init ng posporo, automatic may nananakit niya sa anak mo. Pero titingnan ko kung sino talaga siya. Kasi kung sa kanya nakarekta, maganda sana, lalakad siya na maayos. Pero sana kayanin niya yung init. Kasi kung talagang meron nangungulam sa kanya na duwende, kailangan pasuin yun. Parang isang lintayan. Pag hindi mo nilagyan ng apoy, hindi siya hihinto. Lagi pa rin siya nakadikit. Di ba yung linta? Ang nakakatalab lang naman doon ay isang apoy. Ngayon, dadagdagan siya ng kuryente para mamatay yung bakterya doon sa loob na nilagay niya. Pag mga elemento, ha? O kaya sinasabi niyong duwende. Kaso pag kinukulam siya, medyo itataas ang kuryente at apoy, pababagahin to. Ngayon, pag alam naman, sasabihin naman ng Panginoon Kristo sa akin yun na hindi kakayanin, ikaw ang gagamitin ko medium. Ngayon, pag ginamit kang medium, gagamitin yung kamay mo, tatanggalin mo yung sakit niya. Pero pakikinggan mo ko. Pero kung mawalan ka man ng malay, huwag ka mag-alala, hindi pa kayo mamamatay. Ang ibig sabihin yun, nakapasok yung taong nananakit sa anak mo. Ngayon, pag tinanong kita, babae ka lalaki, kung halimbawa yun ay isang lalaki, siyempre, anong sasabihin mo? Babae ka ba lalaki? Tatanungin kita, ate. Anong sagot mo? Babae. Natural, babae ka, di ba? Eh kung pag sinabi kong babae yung nakapasok sa'yo, tatanong ko kung anong pangalan mo. Natural, sasagutin mo yung pangalan mo, di ba? Pag sinagot mo na hindi mo alam pangalan mo, alam ko na kung sino ka. Ngayon, alam ko rin naman kung magsisinungaling yung isang tao. Ngayon, pag tinanong ko, anong pangalan ng asawa mo? Natural, kasama mo siya araw-araw, hindi mo kilala. Yung tatanong ko, anong pangalan ng anak mo? Pag hindi mo nasagot yon, bubugbugin na kita. Ibig sabihin bubugbugin ko na siya sa spiritual para malaman ko kung nasan siya. Ngayon, para tanggalin siya yung sakit. Tapos bigla na lang yung makakalakad. Kasi kung totoong kinukulam siya. Kaso ayaw ko magbitaw ng salita hanggang wala akong ipapatunay. Ha? Intindihan mo na. Pag may nang spiritual mo, sa tatay niya ako kakabit. Mamimili ang Diyos. Kasi pwede naman kasi iisa lang naman dugong pinanggagalingan niya. Depende kung mahinang spiritual ang isang tao. Kahit mababaw ang kanyang pananampalataya, wala namang problema yon. May sakit ka sa puso. Nagka-high blood po. Manervous ko. Ngininervyos. Anong gusto mo? Hindi maglakad yung anak mo habang buhay, bibit-bitin mo, yun nahin mo yung nervyos. Mas bata pa siya kaysa sa'yo. O natural, isasakripisyo mo yung sarili para mabuhay ang anak mo. Hindi ko naman sinabi mamamatay ka para ka lang magsakripisyo. Ibig sabihin yun, papakita mo sa Panginoon Kristo kung gaano mo kamahal yung anak mo dahil binigay niya sa'yo yan. Ngayon, titignan naman ng Diyos dahil yun ang gagawa ng paraan ng Panginoon Kristo upang hindi ka masugatan. Kaya nga sabi ng sacrifice gagawin mo ang lahat para gumaling yung anak. Tinitingnan minsan ng Diyos hanggang saan ang paniniwala mo sa spiritual. Ibang spiritual kaysa sa physical. Ang spiritual ay hindi makakapagsinungaling. Pag ayaw naman makausap, nasagot mo naman yung mga tanong ko, ang gagamitin ko, gigisingin ng Panginoon Kristo ang yung diwa. Naririnig mo ako, nasagot mo ang pangalan mo, medal mo, etc. etc. Kung ilang taon na, kung sino pangalan ng asawa mo, lilinisin mo yung katawan ng anak mo, simula ulo hanggang pababa, para ka lang nagpupunas ng face towel sa katawan ng tao. Tapos ibababa mo lahat ng sakit niya, itatapon mo. Tapos yung kamay mo, pakiramdaman mo, hindi ka lang nagtatapon, bibigat yung kamay mo, tapos pagpapawisan ka na maigi. Itatranslate na sa'yo lahat ng sakit niya, pati kapansanan niya, ilalagay sa paa mo. Ngayon, pagkatapos nyo, lilinisin yung paa mo, ikaw na maglilinis ng sarili mo. Pero nakapikit ka pa rin. Tapos, bigla na lang siya tatayo. Kasi yung sakit niyan, sinipsip, parang bakal yan.
Kunyari, bakal yung katawan niya na may sakit. Yan, magiging bakal din yung kamay mo, ikaw yung magnet. Sisip-sipin mo lahat ng negatibo sa bad spirit. Naunawaan niyo na. Kasi ang dami nang manggagamot tumingin dyan. May mga doktor na eh. Naintindihan niyo na. Sacrifice. Ibig sabihin, kung maniniwala ka, walang mawala. Kasi ang dami nyo nang pinuntang manggagamot eh. Ang dami nyo na rin pinuntang at pinacheck nyo na sa x-ray. Wala namang makita. Okay sana kung makikita na x-ray. Saya nasabi ko na may sakit siya sa physical. Pero maibuwasan ang sakit niya sa spiritual. Malaki kasi advantage nyo. Yun nga lang, tatagan niya loob niya. At tatagan nyo. Kahit may sakit ka pa sa puso, kung kinakailangan talagang ipitan ka ng papel, siguro naman sa papel, hindi ka iiyak doon. Baka umiyak ka pa sa papel. Tiisin mo. Umpisa, makakaramdam ka lang ng konting sakit para kang kinukurot. Hanggang mag-iinit yun. Huwag kang didilat. Pero kung mawalan ka ng malay, mas maganda. Matutuntun natin kung gaano siya kalayo sa nagdarasal sa anak mo. At malalaman ko pa kung sino siya. Kasi pag tinanong kong ikaw si Eva at sasagot mo ikaw si Adan, hindi na ako maniniwalang ikaw si Eva. Siyempre, tinanong ko na pangalan mo eh. Intindihan mo na. Pero pipili ako mamaya sa inyong mag-asawa. Pero susubukan ko muna gagawin ko rito taktika sa anak mo kung talagang meron siyang sakit sa physical. Tsaka malaki nga yung binti niya sa gawing kaliwete, no? Okay na. Nga-demo ko na. Salamat. God bless. At manalangin kayo, ha?